I will show you today ay ang pag-boil ng black pearls. So, what I have behind me, numpisahan ko na ang pagpakulo ng tubig. Sa 1 kilo na pearl, ang tubig na gagamitin ninyo ay 10 liters. So, 10 litro ang ipapakuluin nyo para mag-boil ng tapioca pearl. So, mga kailangan natin, we need a whisk, we need a good strainer, and another important thing to note is hindi pwedeng hatiin ang pagluto ng isang bag ng tapioca pearl. So, vacuum sealed to. Once na nabuksan na siya, magwawatak-watak na yung tapioca balls na nasa loob nito. So, hindi nyo siya pwedeng itabi yung kalahati at kalahati lang muna lutuin. So, once you open the bag, dapat iluto nyo na lahat. Habang kumukulo yung tubig, pwede tayong gumawa ng brown sugar syrup. So, ngayon, meron na akong ginawang brown sugar syrup. Hindi ko ipapakita sa inyo ngayon kung paano gumawa ng brown sugar syrup. I have another video which is all about syrup. So, turo ko sa inyo kung paano gumawa ng sugar syrup, brown sugar syrup, lemon syrup, milk syrup, you name it. Pag kumulo na yung tubig, turn the heat to medium. Tapos, ubusin natin yung ating pearl. Ito na yung ating giant whisk. Haluin. Haluin kagad para wag magdikit-dikit yung pearl at wag ding tumikit sa ilalim ng kaldero. Turn off the heat. Wag lang takpan ng kaldero and we wait for another 20 minutes. So as you can see, maski na pinatay na natin yung kalan, kumukulo pa rin siya. So naluluto siya sa mainit na tubig. Habang pinapalamig natin siya, huwag nyo nang tatakpan yung kaldero. Kasi you don't really want to cook it so much na masyado na siyang malata. So you just want it to be the right texture. Okay, time is up. Next step. Tikman naman natin kung gaano ka-chewy at kung gaano kasarap yung ating pearl. It's perfectly chewy. Yum! Mahirap na magsalita pagkatapos kumain ka na ng pearl. Paano naman ang pag-maintain once naluto na yung ating tapioca pearls? Ang suggestion ko sa inyo ay huwag niyong ilagay sa refrigerator. Maintain it at room temperature. Pag nilagay niyo siya sa refrigerator, titigas siya. So, most likely, iinitin niyo siya ulit. Or lalagay niyo na naman ng more syrup, which will make it really, really bad for your tapioca pearls. And for the ones who will eat it. Usually, ubos naman kagad siya. So, unfortunately, hindi kayo pwedeng magluto ng kalahating kilo lang. You have to cook the whole bag. So, I hope na natutunan nyo na ang proper way ng pag-boil ng tapioca pearl and how to maintain it. If you have any questions, don't forget, comment below. And I'll see you in my next video. Thank you for watching and ciao for now.